Ipinagutos raw ng korte na ibalik sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ang pangalaga sa 7 kabataang nagbanta ng karahasan sa mga estudyante ng Tinahero National High School sa Magalang. Ayon kay Mayor Malu Paraslacson, dumaan muna sa inquest sa mga bata nitong Martes, July 28 sa Provincial Prosecutor's Office sa City of San Fernando bago sila ibinalik sa kustudiya ng MSWDO. Dadaan raw muna sa pagsusuri ng nasabing tanggapan ang naging ikinilos ng mga bata. Bali po, binalik ng korte sa MSWDO yung mga 7 estudyante na pinapa-inquest natin nung nakaraan at para daw ma-determine if they acted on discernment. So nasa kustodiya po siya ng DSWD natin. Ayon pa kay Lacson, ang resulta ng evaluation ng magiging batayan ng susunod na legal na proseso ng kaso. I-assess. Opo. At kung yung ginawa nila is talagang in-intend nila na gawin yon. If they really planned it or ganun po. Para determine po ng MSWDO natin yon. From there, we can take the ways forward kung paano po yung handle yon. Sinadjust po ng piskalya na mag-case build up sa mga bata. May ibinigay rin umanong hakbang ang alkalde sa school officials at mga otoridad na seryosohin ang anumang banta habang magsisimula na rin anya ang pagbisita ng LGU sa mga paaralan. Actually, we have already instructed them na kahit simpleng bagay lang na ganito, wag nilang take for granted because it might be true, no? So we have tapped already the PNP to be on top of this at the LGU naman will be going to the schools to do some kumbaga lecturing, counseling or parang ganun. Sabay na namin yung mga ibang mga priorities na kailangan i-disseminate ng LGU sa mga schools like sa waste segregation. So, one-stop shop na po sa lahat. Nakatakda na rin daw talakayin ang usapin ng mga banta ng karahasan sa paaralan sa susunod na pulong ng Pampanga Mayor's League o PML para makagawa ng kaukulang hakbang sa mga kahalintulad na insidente. Actually, we already did, but it will be a part of the agenda for our next PML meeting. Pero with the officers of the PML, yung presidente natin, si Mayor Jun sa Apalit, he's already discussing it sa amin individually as mayors and small groups po. Iginit din ng opisyal ang kahalagahan ng responsableng paggamit ng social media, kasabay ng panawagan sa mga magulang na gampanan ang kanilang obligasyon sa pagsubaybay sa kanilang mga anak. Kamukha po ng post ko sa Facebook, sabi ko, matwat anak, think before you click. Deng anak tamo po, pachecho na laking eskwela, balata mo etan nala po obligasyon o responsibilidad. At yung pa rin po kaya katamong pengari, yung yung responsibilidad ng pamag-anid masalese ka rin anak tamo. Anya so pa niya po yung lokal gobyerno, baka makapagpatubo tamo po mga ayapayanak, kempong balenta mo. At hindi po magumpisaya po kempami baleta mo. Makaasa kayo po na yung lokal gobyerno tamo po at yung po kimbabaw na niti at etamo po paboran na ating malyari ka rin anak tamo. Yung kailangan mo po itang partisipasyon nyo, partnership kaya kami na pabaluan nyo kaya po kayong nanang pumaging problema bang at iya po lalalain at ala ipamandaratang mayayaksyonan niya po. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.